Mga kapuso, maghanda dahil posibleng i-anunsyo na ng Pag-asa sa mga susunod na linggo ang pagsisimula ng tag-ulan. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? CJ, asahan daw ang mas malakas na buhos ng ulan sa Hilaga at gitnang Luzon sa mga susunod na araw ayon sa Pag-asa. Sa mga nakalipas na araw, napapadalas ang pag-ulan sa Hilaga at gitnang Luzon. Ayon sa Pag-asa, hudyat na raw ito ng habagat. Posibleng i-anunsyo na sa mga susunod na linggo ang pagsisimula ng tag-ulan ayon sa Pag-asa. Nagbabadya na rin yung ating papalapit na tag-ulan, although meron tayong El Nino. So tuwing hapon, nakakaranas pa rin tayo ng mga thunderstorm o yung pagkulog-pagkidlat. Maaga na rin nagsabi ang Pag-asa na asahan ng mas malalakas na bagyo sa bansa ngayong nararanasan ng El Nino. Ating sea surface temperature medyo may above normal siya. So asahan pa rin po yung sinasabi nating El Nino alert. Ito ang pinaghahandaan ngayon ng probinsya ng Pangasinan. With El Nino, you have to expect more and stronger typhoons. So ang isang gagawin po natin is we strengthen our disaster response preparedness. Sa Dagupan City, naghahanda na rin ang ilang residenteng nakatira malapit sa dagat. Handa-handa tayo kahit anong oras, kahit anong araw yan, kako. Hindi natin alam kung kailan darating nga yan. Samantala, patuloy na minomonitor ng Pag-asa ang namataan na low pressure area sa labas ng bansa. Posibleng pumasok ito sa bansa sa susunod na linggo. CJ, bukod sa provincial government ng Pangasinan, naghahanda na rin ng Dagupan City Government kaugnay doon nga sa epekto ng El Nino. Number 1, doon sa possibility ng drought at number 2 naman ay doon sa malalakas na pag-ulan at bagyo dulot nga ng El Nino. Noong mga nakaraang araw ay nakipagpulong na ang local chief executive ng Dagupan sa Pag-asa at maging sa iba't ibang ahensya para pag-usapan yung mga hakbang na dapat gawin. Nakikipag-ugnayan na rin ang CDRRMO sa mga barangay para magsagawa ng kaukulang paghahanda. Si Jay? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.